Tablet ako lang kita dadayaan may pangatipid. Hey! Hey! Dinatakal ko. Hey! Dinatakal ko. Na. Nakita mo na ginagawa na? Siya ko. Bumlag pa ate amang yan. Ikat na wala din minuto. Ito pa ah. Pwede na. Pwede na guys. Pwede na ibaba. Ating binatog. Dito muna to. Ano? Timplahin muna natin. Ate ko ako. Oh, dyan na lang lahat muna. Dami ba? Naukisan ng si Bilma? Try mo. Yan na. Dyan pa. Okay.
Tama na yan. Bakit? Gagawin ko lang. Kumakain ba yun? Lagyan ba lang yung bear brand? Hindi. Liberty na lang. Di tama na to. Ang dami na masyado. Pagkatin na natin, guys. Ay, ikaw. Logo. Wala man naka-teaser ba? Hindi mo nablagan. Ang dami. Binatog ba? Parang lang. Tingnan nyo nga. Alis dyan! Ang dami. Sa'yo na yan. Magamitin mo yung kutsara dyan? Nagdagan ng bear brand doon. Aanin! Huwag na! Di ba na lalagyan ng bear? Kapag challenge tayo, mag-module pa yun eh. Tayo pa mas eh. Naka-vlog ka? Vlog mo ako. Bangers. Mga bangers. Binatog lang. Ako dito lang. Masarap. Oo, hindi ako bumili ng sa Jumaes na. Yan guys. Ingredient lang niya. Simple lang. Yan lang. Tsaka yung Liberty.